A day in my life as a caterer. Bungga. Pati ko na yun, puro TikTok lang damok. Amok matagtrabaho, si kayo kindi salit kayo. Agrubatak nang, tas pumanaw tayon, tani late na kon. Chumanatakan niya akong tatay pa'y kindi ana. Sumwar tayon, tani nakarubatak kon. Into yapan di paradaanan, tani chumanatakan niya ako, no ayang ko kanong abandan, salit na kindi. Ay, nanagrigat mo ti kasuyan, anay ko. No amom gabi na, dati papanam salbag, gumahong ka tinasapsapat, ayong kagrubat tinasapa, salit ka kindi, hanga si kati urayan da, gaga. Hantay pa nakapabanglo, sumapabanglo tayo. Nati tayo ilin, hindi pa kanong alaan da, jay cake ako na. Kamadik maamot ipagalaan na kadyan tayo magta, di ba? Uso ti magta. Ni magta nung ID biro iso aja ni magta. Ate? Ay, excuse me, mabalik nagdamag ate. Kay Gladys Dutimas po. Ay, ito nga gate. Wait lang pangkal. Di ba ako nakanya sa salbag? Nang dahil sa power ni Magta ay nabirokan natin ang bahay ni Gladys Dutimas. Ngagim iwas ni Rabi. Ay, charot lang adi ate. Makadabda madiming tumaulit ng order kanyang tikikan ana. Charot lang di ay. Baka ababa mati order mo nga pa dadalagi na doma ana. So naala tayo gano'n dadi kikan katin tayo na adi di bodega min. Tain tayo tumulong ang pagkatan ana. Tani chumana da talaga kanya kung ayang kanon tani late na late kami di pa panan mi na pag set up nun talaga. Nakasampo dadi tayo ka malpas na magayang ang pagkatan ana ngam okay lang di tatapawala man lang ang pagkatin nadadagsun. Ang pepelsak ay Diyos ko atak hindi malos doyak dito nga pagpagkati nadadagsunan ana no kat knowledge is choice nga talaga tadapi babagkatan dito nga may sanga so funny nya got arami dito tumulong tayo ang pagkat ana hindi jo nag-idibodegan tayo damagan tayo nito obraan tayo tado pa talaga timadi pa siguro nga babagkat dito ano dapi wawat ni sarme at ani ada di bulong-bulong. Isa lang na kami ibagakon ana, promise. Salpas kayo mada nagbunagan ana, kami di venue tani late kami nga talaga. Bibulokon ta kami nag-birthday na nga oras tayo lang alas 12 pila day pang aldaw ana. Adapte kami makaraman man dataw ti igados kada sinamit kas kada nardaraanan ana. Mabsog man ti chano. Rog yan ang tingang worker. Nagrami ti lobo, nisto talaga trabaho ko deta para lobo. Dati pintas ko hanga para bunag, para lobo laan. Dagadi lang pababaihan ako. Ako naman dati okay ana. So first palubuhin muna natin lahat ng mga balon bago natin pagsama-samahin ana. Tab na bibit iti trabaho. Malpas tayo nga insigsigida ana. So kadwak dito yun may isang waiter ni Jeff, taltali na adi pagtalyak kilobot, ano mabibiit kami nga malpas, ana. Kasi wala rin out of time na talaga, like you know, okay ng feelings, tamo mag-English, ana. By the way, nandito pala kami nag-arcos sa Salvacion. Malapit na to sa Kuya po, ni Vice. Look mo, correct me if I'm wrong. So, ayan na nga mga salbag, okay na yung balloon, kailangan na natin pagsama-samahin yung bicolor na taga-apat, like apat na orange, apat na green, apat na yellow, and apat na brown, para mas mabilis at mas maganda siyang tignan. Okay, let's go! So, ayan na nga mga salbag, tapos na, ikakabit na lang natin doon sa my arcusan. Ay, napas gaya mo, ngayon na nakapag-video kami, gahol na kami sa time, kasi agad birthday kami, pagpadaras na nga talagan, ana. Tapos mabising kami, ninyo oras dito na launa, na kayo pinanangnangal daw. Hindi ka mag-glus doy, dito ti mariirin namon, ana. Tapos kung nagpudot, pwede panawon kide. Siya palang may-ari ng catering na to, si Sir Markian Masilungan. Search lang sa Facebook kung gusto nyo kayo maging service sa mga events ninyo. Okay, so we're done. Kailangan lang namin i-video to. Ginawa namin and then kakain na kami kasi gutom na kami, promise guys, hindi pa kasi kami kumakain. So man pa di makanan, dagit natin pagaya yo makan, na kayo nga waiter anga talaga sa kayo. Di na pas kayo mga nanganon katagtrabaho ko tayo manan apo na samtay dagit ko kutsara kas kada pingpingan kas kada bason tat no. Ready to fight agrugi kami ng Ajay events. So let's go na guys kasi ano nang oras talaga papaguntan na kami, promise. Hi guys, sabay kami kano do salbag nga agdigos at sila labos. Nagalaan to siya, tum tamakitang di kefik, ana, salit ka kiti. Data lang latag mo, tipakitang kanyak, salit ka. So, after namin manigo, nag-start na yung event. So, manood na tayo. Let's go. Ayan, Kuya Clown Chinchansu, mukhang aso. Ayan. And of course, kami po yung bibigyan ng iba't ibang mga papremyo pa prizes na inanda ni Mommy and Daddy para sa inyong lahat. Kung hindi nyo po nalaman ng Mommy and Daddy na ating celebrator, sila po ay naganda ng mga limpak-limpak na mga papremyo tulad lamang po ng brand new cellphone, tablet, electric fan, washing machine, flat screen TV, and then cash prizes with the grocery items. At hindi rin po mawawala ang ating grand prizes, the house and lot from Alomina Home. Okay? At syempre kung hindi rin po nalalaman ng mga lupag na to, ito po ay nagkakahalaga ng 2 kilong bigas, 2 pansit canton at 2 sardinas. Ayan. Ganyan po kabait kagalante ang Mommy and Daddy ng ating celebrator today. Ayan. Okay, sa mga bata, handa na ba kayo maglaro? Ayun. At syempre hindi lang po mga bata ang pwedeng makijoin, pati rin po isip bata ay pwede po makijoin sa ating mga game. So after a minute tapos ng party, so pack up na guys para hindi tayo mabuto ng dilim kasi gumagabi na. Oh my God.
Diba, nakuha mo pang for the dance dyan sa Alban. Mag-pack up ka na data ng oras na gaga. So sabi ko na nga mga salbag, nabutan na tayo ng dilim at hindi pa rin po kami natatapos sa pagpapack up. Ayan, kailangan na natin bilis-bilisan kasi na anong oras na din yan. Mga around 7 na po yan. Hindi pa rin po kami natatapos. Ganito po kahirap ang trabaho namin bilang isang caterer. Ikaw yung unang pupunta sa venue, tapos ikaw din po ang huling uuwi sa venue. My God! Inaaliw ko na lang talaga yung sarili ko dito dahil anong oras na talaga at pagod na kami. Natapos na din sa wakas ang kalbaryo ng buhay namin. So makakapagpahinga itong kepe namin. Uuwi na kami. So hanggang dito na lang muna itong mga video na itong mga salba. Bye-bye! Thank you for watching. Don't forget to share, follow, and like my social media account. Thank you guys. Bye-bye. Love you.